Tsaka kilala mo naman ako. Di naman ako chick boy. Love you. Ano baka masuka na kasi ako. Nahilod na nga ako eh. Naisip ko paano ko uuwi. Ito na naman. Susuka ka, hindi pa nga kita binuntis. Baka ano mo. Joke lang to naman. Pag kay tropa. Pag tigiman. Love you. Huwag kang ano. Bakit? Naiihi ako, samahan mo. Ba't ka nag-I love you? Loko ka. Bakit? Dito nga tayo. Alam ko naman hindi ka naiihi. Masisira ang pagkakaibigan natin, no? Masisira eh. Tsaka kilala mo naman ako. Di naman ako chick boy. Pag hindi na tayo, magiging awkward na pag magkakasama tayo. Bakit? Na-try na ba natin? Paano mo malalaman na mapait yung kape kung or may asukal ba siya? Wala kung di mo titikman. May mga ganyan ka pa. Kaya nga. Na. Ha? Tayo na. Ano eh? Pwes nga. Ay! Eventually. Parang mas okay pa talaga yung dati. Mas sweet ka mas sweet ka dati nung magkaibigan tayo kaysa ngayon. Nasa abroad. Pag gusto may paraan, ang dami mong dahilan. Di mo pa ako naintindihan. Sakit pa ng ulo ko. Galing pa ako sa sakit. Hindi valid sa'yo yung mga dahilan ko eh. Hindi ka man lang nag-sorry. Nang-gaslight ka pa. Tingnan mo kung hindi mo pa sinabi. Hindi ko pa sinabi. Nang-gaslight ka pa na ikaw ang dapat intindihin ko. Kaman lang, wala. Ayoko, tropa na lang. Tama yung suggestion mo. Perfect. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa Bisyo. I-hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.